Dito mainit, no? Dito tayo mainit. Dito mainit. Ang ganda. Oh. Ang ganda. Nandito naman nila po doon eh. Nandun sa tulay. Ayoko na. Aliligo na ako dito. Maganda dito, mainit ko. Dito tayo, mainit. Init, bumaba tayong init. Ayoko na umalis dito. Gusto ko na lang dito. Ang sarap eh. Ito, ito, ano? Dito rin. Ang dalawa. Kasunod-sunod lang talaga yun.